tayo. Test na tayo ng 1G. Ismaw na may backing bar. Backing plate sa ano. Yan yung happens na gamit. Ito yung tao na kalasigan dito. Namamantahan na yan para walang daya. Papansinan nyo ng sigaw dito. Kasi dyan yung kukuha dyan ng bending. Dyan siya kukuha. Ngakingan nyo. Kasi natin matapos siya para matira na natin. I don't know if you can see that really well, but going in. There's my arrow. Tayo dyan, labag na tayo. Kaya na natin. Sama lumagpas. Lumagpas, i-repeat na ito eh. Kailangan din talaga yun. Doon talaga magsasabi. We're gonna finish that pass off. So finish this, that's step 1. Step 2 is we're gonna go, since it's going this way, now we're gonna do this. So first step would be to finish this one up. Yeah, so strike your arc here, finish that pass, flip it over, and then the same thing from here over to here. Stop, show me. Okay. And you're gonna finish this one, and then it's a filling cap, okay? Okay. So ito nga, ipapatuloy na natin ito. Kaya nag-stop, kaya nag-stop. Kaya na lang natin ito hanggang sa mapuno, hanggang sa final top. Natin ng blocks. Eh, medyo matigas siya. Ito kung tama yung pagkaka-adjust ko dyan. Bintahe. Medyo makunat siya. Hindi kaya ng ibang nakikita natin na talagang umaangat yung blocks. So, hindi. Malapit. Ulit. Sige.
ito, final tapping na to. Pero ito naman siya, ano lang, pwedeng flat lang. Tapos, pwede rin 1/8 yung flat. Kasi ano din naman siya, gagawin hindi naman flat. Kasi yung kabila dito, kukunin yung backing plate sa likod, kukunin, gagawinin. Tapos kakatingin natin kukuha na yung tatlong parte ng test plate na yun. Na pasada natin, bumaloktot ng konti doon sa dulo. Kahit na yan, dahil yun nga, kagrind naman yan, kagrind ng flat. Mabigat.